sa channel ko. Okay, ngayon magawa tayo ng binignit. Ito ang mga sangkap mga kaibigan. May sago tayo 1/4 kilo, saka may landang 1/4 din, kamuti 1 1/2 kilo, and then gabi 1 kilo, at gata 4 na cup yung mug, at saka itong kamuti, ulitin ko 1 1/2, yung may kalabasa din tayo 1/4, at saka yung saging 3/4. Ito ang mga sangkap natin ngayon. Okay, ito na ba? Sabi ko na lahat. Okay na, ito na. Okay, ito lang sangkap natin, at saka ilagay natin sa makulo na to, pinakuloang tubig na may 6 na cup sa ating kaldero. Okay, dito ilagay na natin sa mainit na pinakuloang tubig ang ating mga sangkap mga kaibigan. Ito, tingnan nyo paano gumawa ng masarap na binignit. Pinakuluan na yan, 1/4 kilo, yan, landang yan, landang yan, 1/4 kilo yan. Okay, at sunod ilagay, iuna natin yan kasi matagal maluto yung landang, di ba? Parang maluto siya, hindi hilaw. Okay, next, tingnan nyo kung anong ilagay natin next. Malaman nyo kung paano magluto ng buhol binignit. Ito, kamuti, matagal din maluto yan, 1 1/2 kilo yan. Marami-rami kamuti ang maraming sukat dito. Ang sangkap natin. Okay. Next, yung gabi, 1 kilo lang yan. Okay, 1 kilong gabi. Isunod natin sa kamuti kasi matagal din maluto yan, parang kamuti din. Okay. Next mga kaibigan, tingnan nyo paano gumawa ng masarap na binignit. Masarap ba? Oo, totoo yun, masarap. Okay, katikim kayo nito pag magluto kayo sa inyo. Okay, sundin lang nyo ang paraan o procedure paano gumawa nito, para makatikim kayo ng binignit katulad nitong kasarap. Okay, kalabasa 1/4 kilo yan, kalabasa. Okay, para masunod niyo kung paano gumawa, may sukat tayo paano kadami. Okay, saging yan. Okay, saging yan. Ilang saging? 3/4 saging. Okay, tandaan nyo kung anong sinabi ko, parang hindi kayo malito mga kaibigan. Simple lang to, hindi ito magkapalito kasi simple lang tong putahe na ito. Putahe, yung recipe na to. Okay, nandito tayo. Takpan natin for within 15 minutes lang. Okay, at buksan natin ulit. Ilagay natin ang ibang sangkap na okay. Tingnan lang niyo kung ano ito. Sago yan, parang landang na mga malaki. Makapalambot yan sa binignit. Ang binignit, pag hindi lambot, hindi yan binignit. Binignit, lambot yan. Okay, pag hindi lambot, hindi yan binignit. Gulay yan, nilauoy. Joke. Okay, kaibigan. Ito na. Okay, next, kasukayan natin ang parang equal ang kanilang luto, no? Maluto equally. Okay, ito na. Okay, asukal yan, 1/4 yan kaibigan. Dalawang 1/4, 1/2 lahat. Kasi marami tayong niluto ngayon. Dami ang kamuti, dami ang gabi, at saka may kalabasa, at saka ano pa yan dyan, landang, at saka may gabi. Okay, marami yan, dami ang makakain ito. Pamigay natin to.
Okay, kung sinong gustong tumikim na dito sa ating paligid. Okay, pero maraming nagbinigit ngayon eh. Kasi tradisyon sa mga Pilipino pag undas. Undas ba yun? Mahal na araw. Undas. Hindi na undas. Mahal na araw yung pagkamatay sa ating Panginoon. Okay. Mga kaibigan, ang undas, kalag-kalag mo to. Okay, sorry. Okay, mga kaibigan, ito. Takpan natin, mga kaibigan. Okay. Buksan natin mamaya, mga within 14 minutes. Okay, 14 minutes. 45 minutes, sorry. Kasi hindi na yan dumikit, kasi hindi na yan sa Bisaya pa, hindi na mudukot. Kaya na may sabaw. Okay, mga kaibigan. Kayo na to ha. Sukay natin. Okay, maghintay lang tayo maluto. Pabuto na maluto. Sa Bisaya pa. Okay, parang lumambot na. Mula na lambot at saka lapot. Lumambot na ang mga sangkap at lumapot na ang sabaw. Ito ang binignit. Pure binignit. Asin yan na asin. Lagyan natin asin. Yung last na. Final na yan. At pagkatapos na yan, pakuluan natin ulit. Within 10 minutes. Okay, pwede na. Kaya na tayo. Okay na. Okay. Okay. Tikman natin kung totoo bang masarap. Okay, mga kaibigan. Thank you for watching, mga kaibigan. Please subscribe, bumari. Okay. Tikim na tayo. Okay. Ay, kasarap. Masyadong masarap. Totoong masarap. Tikman nyo. Sa paraang magluto kayo diyan sa ganitong procedure. Okay. Salamat. Okay. Ito, malapot to tingnan nyo. Ito, pure bean nito. Sarap to. Ulitin ko. Thank you for watching. Subscribe. Mga kaibigan. Okay, bye.